Nandun na siya, nandun ang mga sundalo, nandun ang misyon. Pero may isang bagay na hindi inaasahan ng lahat at hindi pa rin nila alam kung ano talaga ang kasama nila sa ekspedisyon na ito. Time's up, game over. I see right through your lies. Time's up, game over. They'll know what's real inside. Time's up, game over. Your empire's gonna fall. Bago natin simulan ang bagong kabanata, balikan muna natin ang nakaraang chapter. Natuklasan nila na may isang rift core, isang napakalaking cocoon na unti-unting nagpapalawak ng demonic realm at kung hindi mapipigilan, ang buong Third Pioneer City ay maaaring tuluyang mawala. At sa likod ng lahat ng ito, walang iba kundi ang Dark Priest. Dahil doon, personal na lumapit si Elder Bo at si Cindy, ang bunsong anak ng Golden Bug, para i-hire si Woojin sa pinakamadelikadong operasyon na darating. 2 linggo, isang chance na wakasan ang lahat. Pero bago pa man dumating ang araw na iyon, kinailangan ni Woojin na harapin ang isang bagay na mas mahirap pa sa anumang labanan, ang magpaalam sa kanyang mga kaibigan. Iniwan niya si Jonathan at ang grupo nito ng simpleng wave at si Claire, pinagkalooban niya ito ng lahat ng pera na natanggap sa kanilang nakaraang quest, hindi bilang limos, kundi bilang utang na loob. Bago pa makaalis si Woojin, pinigilan siya ni Claire at sinabi ang mga salitang matagal na niyang nararamdaman. Salamat sa lahat, Jin. At sa ganun, naglakad na si Woojin kasama si Rex patungo sa isang digmaang hindi niya matiyak kung makakabalik pa siyang buhay. Matapos magpaalam ang ating bida sa kanyang mga kaibigan, dumating na siya sa Third Pioneer City. Dito, kasama na ni Woojin ang mga sundalo para sa isang ekspedisyon at mga katunfam, simula pa lang ramdam na agad ang bigat ng misyon na ito. Lumingon ang ating bida sa kinaroroonan ni na Elder Bo at Cindy upang magpaalam sa kanila dahil nakahanda na ang bagong grupo ng ating bida. Tumugon naman dito si Elder Bo papamagitan ng simpleng pagtaas ng kanyang kamay. Kasunod naman nito ang pagsasalita ni Cindy. Sinabi niya na sinasabi daw ni Elder Bo na wala namang daw mangyayaring masama. Subalit ang makita niya daw dito sa Elder ay nagbibigay sa kanya ng senyales na nag-aalala ngayon ang matanda, mga Katoon Fam. Hindi naman nagigets ni Elder Bo kung ano ang sinasabi ni Cindy, kaya naman nagpaliwanag si Cindy na ang tinutukoy niya daw ay ang mercenary, which is isa si Woojin, mga Katoon Fam. Nagseseryoso na si Cindy nang idinagdag niya na sinabi daw mismo ni Elder Bo na si Jin ay kumakain ng monster cores. Isang saglit na katahimikan ang bumalot sa dalawa dahil sa isang seryosong topic na ito, mga Katoon Fam. Kasunod nito ang pagsagot ni Elder Bo. Dahil lang sa kumain ng ating bida ng Monster Core ay hindi naman daw tama na agad na siyang ituring na isang Dark Priest. Naiinis naman si Cindy sa sinagot ng matanda. Sumagot siya na napakapanganib daw ang sinasabi ni Elder Bo. Kapag kumain daw ng isang tao ng Monster Core ay nilalamon siya ng kapangyarihan at unti-unti siyang nawawala sa kanyang katinuan. Dugtong pa ni Cindy na may pagtatanong sa matanda. Hindi ba daw isang common sense ito? Idinagdag pa ni Cindy habang inadres niya si matanda bilang master. Sabihin daw sa kanya ng tapat ng matanda kung umaasa pa rin ba sa may natitira pang pagkatao sa taong iyon kaya niya pinoprotektahan si Jin. Mukhang may isang miyembro ng Dark Priest ngayon ang naging student ni Elder Bo sa kanyang nakaraan, mga Katoon Fam. Nasaktan si Elder Bo dahil sa tanong na ito ni Cindy. Ang tugon ng matanda, ayaw niya daw itong pag-usapan, mga Katoon Fam. Kagatdiin naman si Cindy at humingi ng tawad kay Elder Bo dahil naging disrespectful daw siya. Subalit binalaan niya ang matanda, huwag daw kakalimutang isisekreto lang ito sa ngayon. Pero kung may gagawin na masama si Jin, gagamitin niya ang kanyang impluensya upang gawin at pagmukaing Dark Priest ang ating bida, mga Katoon Fam. Dugtong pa ni Cindy may malamig na boses. Kung sakaling mangyari daw yon, kahit si Elder Bo na nagrekomenda sa ating bida ay hindi rin magiging ligtas. Habang pinagmamasdan ni Elder Bo si Cindy na naglalakad paalis, nagsalita naman siya sa kanyang isipan. Huwag daw mag-alala si Cindy dahil hindi naman daw mangyayari ang sinasabi ng babae. Idinagdag pa ni Elder Bo sa kanyang sarili. Marami na daw kumain ng ating bida ng Monster Cores at naging napakalaki na niya ng lakas dahil dito. Ngunit sa kabila ng lahat ng mga ito ay nananatili pa ring buo ang mental world ng ating bida. At ito daw ay ang patunay lamang na maaaring panatilihin ng isang individual ang kanyang pagkatao matapos na kumain ng Monster Cores. Dugtong pa ni Elder Bo, hindi pa daw kasi handa ang sangkatauhan na tanggapin ang isang kagaya ni Jin, mga Katoon Fam. Kaya naman, isisikreto lang muna niya ito dahil sigurado daw siya sa isang bagay. Na ang kapangyarihang tinataglay ng ating bida ay magiging tanglaw ng pag-asa para sa mundong ito, mga Katoon Fam.
Lumipat na ang eksena sa grupo ng ating bida kasama ang mga sundalo habang sila ay naglalakbay. Sila ay ang 1st Expeditionary Force, mga Katoon Fam. At para mapalakas ang loob ng bawat isa, umaawit ang mga sundalo habang sila ay nagmamartsa. Subalit, naputol ang kanilang pag-awit dahil sa isang malakas na pagkalabog na narinig sa kanilang likuran. Ito ay dahil pinairal na naman ni Woojin ang kanyang title na Head Crusher sa pamamagitan ng malakas na pag-umpog niya ng bato sa kanyang noo, mga Katoon Fam. Kaya naman nanlaki ang mga mata ng mga sundalo nang makita nilang may kasama silang baliw, guys. Hindi maintindihan ng mga sundalo kung bakit sinaktan ng ating bida ang kanyang sarili. Habang naguguluhan ng mga sundalo sa ginawa ng ating bida, duguan namang nagbibilang si Woojin, mga Katoon Fam. Kasunod nito ay ang dahan-dahan paghilom ng sugat sa kanyang noo, kasabay ng pagsasalita niya sa kanyang isipan na isang special ability daw ito na nakuha niya sa pamamagitan ng pagkain sa monster cores ng magkapatid na anak ng Golden Bug na naging Abomination. Salamat sa pagbisita sa Tambayan Toon Time, munting tahanan ng mga kwentong para sa inyo. Idinagdag pa ni Woojin, para lang daw sa isang simpleng paggamot ng sugat na ito ay umabot ng 10 minutes at yung sugat na nakuha niya sa laban niya sa Abomination ay umabot ng 2 days, mga Katoon Fam. Tinanong pa niya ang kanyang sarili kung ang kanyang braso daw ay maputol, possible din ba daw itong mag-regenerate sa loob ng 1 buwan? Sa wakas, nagbunga na ang kanyang pagmumukbang ng mga monster cores, sumisigaw siya sa kanyang kalooban, mga Katoon Fam. Naputol naman ang pag-iisip ni Woojin nang may isang mataas na opisyal ang nagsalita at sinabi sa ating bida, narinig niya daw na ang nickname ng ating bida ay Head Crusher. Dugtong pa ng opisyal ng may pagtataka, kung ang ibig sabihin ba daw ng nickname ng ating bida ay ang pagdurog niya sa sarili niyang noo. Mabilis namang humingi ng tawad si Woojin sa opisyal kung nagdulot ng gulo ang kanyang ginawa. Idinagdag pa ng ating bida na meron daw kasi siyang gustong subukan, mga Katoon Fam. Ang lalaking kausap ni Woojin ay ang Supreme Commander ng Expeditionary Force na may codename na Order of Harmony at ang pangalan niya ay si Roland. Simpleng sumagot naman si Roland kay Woojin at sinabi na hindi naman daw nakakaistorbo ang ginawa ng ating bida. Gusto daw niya ang mga hinyo katulad ng ating bida. Dugtong pa ni Roland, ang mga hinyo daw ay mga taong may tupak sa ulo. Napatanong naman si Woojin kung sino ang hinyo na tinutukoy ni Roland. Nakangiting sumagot naman si Roland, ang tinutukoy niya daw na hinyo ay ang ating bida. Idinagdag pa ni Roland na isang mercenary na inirekomenda daw mismo ni Elder Bow ang ating bida, kaya naman sigurado daw siya sa kanyang sarili na isang hinyo si Woojin, mga Katoon Fam. Napaisip naman si Woojin at sinabi sa kanyang sarili kung ano ba daw ang pinagsasabi ng lalaking ito sa kanyang harapan at ayaw niya daw maging ka-close ang isang kagaya ng lalaking ito. Kasunod naman ito ang pagtatanong ni Woojin kay Roland kung ano ba daw ang kanilang plano. Natutuwa namang sumagot si Roland at sinabi na ang reaksyon at pagsasalita daw ng ating bida ay patunay na isang hinyo si Woojin dahil napakaagat daw talaga ng ating bida. Kahit ako, mga Katoon Fam, naguguluhan din sa way ng pagsasalita ni Roland. Idinagdag pa ni Roland na papunta daw sila ngayon sa kagubatan sa hilaga ng 3rd Pioneer City. Ang una daw nilang gagawin ay lilinisin nila ang mga rift cores na nasa kanilang harapan at pagkatapos ay magtutungo na sila sa pinakasentro ng mga ito. Dugtong pa ni Roland na hindi daw nila malalaman kung gaano katagal ang labanan hanggat hindi sila nakakarating doon, pero ang layunin daw nila ay matapos ang buong operasyon sa loob ng 10 araw. Nagsalita naman ang ating bida at sinabi na ang forest na tinutukoy daw ni Roland ay hindi naman gaanong kalaki, kaya naman masyado na daw matagal ang 10 araw, mga Katoon Fam. Natutuwa na namang sumagot si Roland at sinabing yan daw ang ina-expect niya sa isang henyo. Idinagdag pa ni Roland na tama daw ang ating bida at normally matagal na nga ang 10 araw. Ngunit dahil daw sa rift cores, ang teritoryo ng mga halimaw ay lumawak pa, mga Katoon Fam. Habang nag-uusap si Roland at si Woojin, may isang napakaligsi namang gumagalaw sa ilalim ng lupa at ito ay patungo sa kinaroroonan ng ating bida, mga Katoon Fam. Kasunod nito ang biglang sumugod ng naturang halimaw na parang isang mole sa likod ng nagsasalita pa ring si Roland. Ang halimaw na ito ay tinatawag na leech rats, mga Katoon Fam.
Napansin naman agad ito ng isang sundalo, kaya naman sumigaw siya para balaan ang kanyang commander. Dahil dito, mabilis ang reaksyon ni Roland at nagawa niyang mahugot agad ang kanyang espada, kasunod ng matagumpay niyang paghiwa sa halimaw na sumugod. Kasabay naman ito ang patuloy na pagpapaliwanag niya sa ating bida. Ang mga nilalang daw na karaniwang naninirahan sa kailaliman ng demonic realm ay ngayon ay lumalabas na sa ilalim ng sikat ng araw. Ang mga ito daw ay hindi pitsuging kalaban, kaya sa totoo lang daw, ang 10 araw ay maikling panahon na. Matapos ng paliwanag ni Roland, nagsulputan naman ang mga halimaw at napakaligsi nilang gumagalaw sa lupa. Dahil dito, naalerto ang mga sundalo, kasabay ng pagsisigaw na isang ambush daw ito at maghanda daw ang lahat sa isang labanan. At ganun na nga. Naglitawan at galit na sumugod ang mga halimaw sa mga sundalo, mga Katoon Fam. Nagulat naman si Woojin sa kanyang nasaksihan at napaisip siya. Kailan pa ba daw natutong maghukay sa ilalim ng lupa ang mga leech rats? Mabilis namang nag-utos si Roland sa kanyang mga sundalo habang sumisigaw. Protektahan daw nila ang kanilang mga likuran habang sila ay nakikipaglaban. Dahil kung ipapakita daw nila ang kanilang likod, ilista mo, mamamatay ka. Napansin naman ni Roland na walang ginagawa ang ating bida. Kaya naman muling sumigaw si Roland para balaan si Woojin. Maging alerto daw si Henyo, mga Katoon Fam. Ngunit laking gulat ni Roland sa kanyang nakita. Parang poste lang na nakatayo si Woojin habang dinudumog siya ng napakaraming leech rats. Dahil dito, sobrang nag-aalala na sumisigaw si Roland kay Woojin. Nababaliw na ba daw talaga ang ating bida? At ano ba daw ang ginagawa ni Jin? Ngunit ang hindi alam ni Roland ay ginamit lang ng ating bida na panakip ang mga leech rats na sumugod sa kanya upang hindi makita ng lahat ang kanyang gagawin. Ito ay ang pagmukbang niya ng mga monster course na mga leech rats habang unti-unti niyang pinapatay ang mga halimaw na dumumog sa kanya, mga Katoon Fam. Kasabay nito ang pagsasalita ng ating bida sa kanyang isipan. Kung kakainin niya daw lahat ng monster course na mga halimaw na ito, maaari rin ba niyang makuha ang ability na dig ng mga leech rats? Idinagdag pa ni Woojin na hindi naman daw kailangan ng ability na dig, pero daw kasi may isang problema siyang hindi niya talagang kayang kontrolin. Ito daw kasi ay dahil sa ang mga halimaw na ito sa kanyang mga mata ay mistulang mga monster course lang para lang mukbangin niya, mga Katoon Fam. Hindi pa tapos ang ambush ng leech rats at habang nagmumukbang si Woojin sa gitna ng labanan, may isang bagay na magsisimulan niyang mararamdaman. Isang bago. Isang mapanganib, isang bagay na maaaring baguhin lahat ng alam niya sa kanyang sariling katawan. Matatagumpay kaya si Woojin sa kanyang plano? Handa ka na ba sa susunod na kabanata, mga Katoon Fam? Abangan. Maraming salamat po sa mga nanood at nakinig sa kwentong ito. Kung nagustuhan nyo, can I get a like and subscribe from you? Malaking bagay at tulong po ito para mag-grow ang munting channel na ito. Don't hesitate to leave a comment na rin po. Again, thank you very much, mga Katoon Fam. Before I finish this fight, quick plug, subscribe to my channel or you'll miss how it ends.